Good morning mga idol. Tahimik lang tayo kasi ngayon nandito ako sa day surgery. So tatanggalin na nila yung pins. So after neto, full therapy na. At baka makabalik na tayo sa riding. A few moments later. So yung video natin ngayon is about editing with music. Sasabihin ko rin sa inyo kung saan ako nakakuha ng music, kung paano ako nakakuha ng music, at kung paano ko siya ini-edit. So una, music na kukuha ko yan minsan pag nanood ako ng movie tapos nagustuhan ko yung soundtrack, hahanapin ko sa YouTube, tinatry ko lang sila, wala silang copyright issue, mga ganun. Tapos meron din ng mga channel sa YouTube na nagbibigay ng free music na no copyright issues. Tapos artlist.io, mostly lahat ng mga video nila walang issue ng copyright. A few moments later. Then sa editing naman, makikita nyo sa video natin ngayon kung paano ko siya kinat, yung mga portion na mabibilis bagay doon sa mga mabibilis na music. Pag mabagal naman ang music, dun yung type na pwedeng nakatayo lang kayo o nag high five o part na umaakit kayo ng trail. Yun yung mga part na mabagal ang music. So yun yung dapat ita-timing nyo rin yung part ng video nyo doon sa part ng music. So yun, pagbasta nyo na lang doon sa edit, kaya let's go. Tara, go oh. Pedal, wala na si Walter. A few moments later.
Alam ko, tumbok lang to eh. T15 2.0. 2.0 to eh. Ayos to ah. Okay guys, Eleanor here, it's Shout Out Sesh for our shout out for today. Shout out to MTB Playgrounds, Butyl Rider, Riley Cachero, The Mountain Baker, Entong D, Arcomeds Vlogs, Sick Thoughts 777 Channel, Jager on Bars, Mekayala Shanda, Gideon 26, MTB Rides in Cebu, Beat Mix Benj, Piputs Bag Bipez, Sheplong, Jangsky TV, Igaboy MTB, and Ngambini. That's it guys. Hope I pronounce your channel name properly. Ha ha ha! You can check out their channel on the description below. Please subscribe to their awesome channels. Those are the idols. Ha ha ha! See you on the next shout out sesh. Right on. If you're new to the channel, please like, share, tell your friends, tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on.